tari na taong ibon ang pumatay kay Tata. Hindi maaaring mulawin ang metod ng gawa nito. Tanging mga Ravenna lang ang may kayang pumatay na walang awa. May paparating. Malayo na Ravenna to ah. Oh. Hindi ako maaaring magkamali. Kay Gabriel ang balahibong to. Alwina, hindi mo maalis na si Veronica ang tunay mong ina! Naintindihan mo? Tuwing kaharap ko siya, hindi mukha ng isang ina nakikita ko sa kanya. Kundi mukha ng reyna ng mga Ravenna. At kahit na anong gawin nyo, nakaukit na yan sa puso't isipan ko! Ordinaryong tao ka lang. Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Daguis, tanggapin mo ang iyong kabiyak, si Veronica. Si Inay dapat ang nasa lugar mo ngayon, Veronica. Si Inay dapat. Hindi ikaw. Iwalong. Huwag ka nang umiyak, Alwina. Mga taga-Avila, may mahalaga akong sasabihin sa inyo lahat. Matagal ko nang pinag-isipan ang bagay na ito. At ngayon, ay nakapagpasya na ako. Minarapat ko na rin ngayong ihayag ito dahil ito ang pinakaangkop na okasyon. Matagal na ang inilagi ko sa mundong ito at mahaba na ang panahon ang ginawa kong pagsisilbi sa inyo bilang pinuno. Panahon na upang ipasa ko ang responsibilidad sa iba. At dahil sa nakita nating katapangan, katapatan, at pagmamahal sa Avila at sa lahi natin, walang ibang nararapat na maging pinuno natin, kundi ang mulawing nasa harapan ko ngayon. Hindi Bagwis! Hindi Bagwis! Dakila. Bagwis, lumuhod ka. At sa patnubay ni Bathala at sa bisa ng aking kapangyarihan, ikaw, Bagwis, ay binabasbasan ko upang mula sa araw na ito ay maging hari ng mga mulawin! Mabuhay si Bagwis! Mabuhay! Mabuhay na Bagwis! Mabuhay! Mabuhay!
abila! Narito ang inyong bagong hari, si Bagwis! Ito, para sa'yo. Napakasama ako na ba ni Walong? Mali na bang nararamdaman ko? Kinikita sa akin ang isip ko. Kailangan ko na siyang patawarin. Pero binubulong sa akin ang puso ko. Hindi ko siya kayang patawarin. Lalo na't ngayon, dahil sa kanya, umalis si Inay. Mga kasama, magsitayo kayo! Mga kaibigan! Magsitayo kayo! Kapatid. Ako'y isang abang mandirigma lamang. At hindi karapat-dapat sa pagpupugay ninyo. Subalit, gagawin kong lahat sa abot ng aking makakaya. Maipagtanggol ang Abila at mapaglingkuran kayong lahat. Hindi pa tapos ang pagdiriwang ito. Bilang bahagi ni Bathala na nakalaan lamang sa mga natatanging mulawin tulad mo, Bagwis. Ikaw, Veronica. Ngayon, na bago naming reyna, ipinagkakaloob ko ang karangalan maging isa na ring mulawin. Hindi ka pwedeng mawala sa kasal ni Bagwis. Para mo na rin siyang ama. Nakikilala kita. Hindi pa ako isinisilang. Mabubuhay lang ako kung pipiliin mo ang tama, kung pipiliin mo ang mundo.
Tama. Ikaw nga. Matali kong kaibigan si Agilus. Pero galit sa kanya ang mga taga rito. Kasi siya ang sinisisi sa pagkawala ng bunga ng... Bunga ng ano, Babiana? Wala. Siya nga pala, ano yung ipapakita mo sa akin? Ang ganda! Gawa mo lang yan! Tamang-tama para may tutulugan ka na tuwing gabi. Hindi para sa akin yan, Oviona. Ginawa ko yan para sa'yo, Oviona. Dahil malamig ang panahon. At ayaw ka tamahamugan. Sanay na kaming nahahamugan. Pero, salamat pa rin. Kilala mo po ako. Pero hindi ko po kayo nakikilala. Hindi ako maaaring magkamali. Ikaw nga ang batang nakita ko sa aking pangitain. At bakit parang nararamdaman ko na malapit ka sa aking puso? Ay, salamat po sa sinabi niyo. Mukha nga pong mabait kayo. Hindi ko pa rin maintindihan. Ano nga ba sa buhay ko? Sa buhay namin ni Erwina. Hindi ko rin po kayong maintindihan. Saan ka nga pala nakatira? Sinong kilala mo dito sa Avila? Wala po akong bahay. Pero nakikitira ako kanila, Alwina. Alwina? Magkakilala kayo ni Alwina? Halika, dali mo ako sa kanya. Mulagat. Nandiyan ka pala? Maaaring ba kitang makausap? Ikaw lang. Ha? Sige. May iwan ka muna namin, ha? Cass? Reese? Kayo ba yan? Anak, hindi mo bababatiin ang iyong ina? Alwina, ang hindi mo pagdalo sa aming kasal ay dinadamdam ko. Lalo kung daramdamin ang pagtalikod mo sa amin. Alwina, anak, hindi ko igigit ang sarili ko sa'yo bilang ina. Ang hinihiling ko na lang sana, matanggap mo ko bilang kabiyak ng iyong ama. At tulad mo, isa na rin akong mulawin. Isa ka na rin mulawin? Oo. Mulawin ng mga balihibo mo. Mulawin ng pakpak mo. Pero hindi pa rin nagbabago ang tingin ko sa'yo eh. Nakikita ko ang mukha ng lahat ng mga pinatay mo. Ang mga bahay na sinunog mo. Ang mga buhay na sinira mo. At higit sa lahat, naalala ko si Inay Lourdes. Ang kaisa-isang babaeng matatawag kong inay ko. At kahit na nakaharap man ako sa isang mulawin ngayon, ang nakikita ko, mukha ng isang Ravena. Alwina! Anak. Hindi mo ba napapansin, Gabriel? Nagiging Ravena ka lang kapag nakakaramdam ka ng matinding emosyon. Matinding galit o matinding lungkot. Huwag ko na nga yung terong eh. Pero hindi rin maibsan ang pagiging magsik ng loob ko tuwing nagiging Ravena ako. Maraming salamat nga pala sa pagtatakit mo sa akin kay Agilus, ah. Wala yun.
Salamat din sa pagiging tapat mo, kaibigan. Di ka ba natatakot sa akin? Alam mo namang hindi ko napipigilan yung sarili ko kapag nagiging Ravena ako eh. Ayokong dumating yung panahon na ikaw na mismo yung... Di mo maaaring mangyari yun. Dahil mananay yung pagkakaibigan natin. Sana nga, Terong. Sana nga. Inay. Huwag na huwag kang pupunta sa gubat! Ha? Kabilin-bilin ako sa'yo, huwag na huwag kang pupunta doon! Bakit di mo ako sinusunod? Paano kami gusto nangyari sa'yo, ha? Sorry po talaga, nanay. Kasalanan ko po talaga eh. Gusto niyo po, lumuhod pa ako sa mungo para hindi kayo magaling. Bilis ng panahon, no? Siguro ilang taon na lang dalaga ka na. Wow ka naman dyan. Gusto mo na maging dalaga? Bago muna, ayaw ko pa. Baby pa kita eh. Nanay! Makinig ka sa akin! Makinig ka sa akin! Isaksak mo yan sa may likod mo! Isaksak mo sa may gulugod mo! Pagkatapos ilaglag mong pakpak mo, lumipat ka! Isaksak mo yan sa likod mo! Huwag mo ako susubukan sundan, ha? Dito ka nararapat, naiintindihan mo? Titiwan mo na ako! Ano ba? Ayoko! Ayoko! Inay! Hayaan mo na siya, Alvina! Bakit mo ako iniwan, Inay? Ravenum. Alvina! Alvina, buksan mo ang pinto! Huwag mo siyang pilitin, Bagwis. Kailangan niya ng sapat na panahon para matanggap niyang lahat. Bagwis, Veronica, pabayaan niyo muna si Alwina. Pansamantala, maaari kayong tumuloy sa amin. Hi, Gabriel. Sabana, Ravena ka na rin ngayon. Ang pangit mo lalo. Hoy, Terong. Ako na ang prinsesa ng mga Ravena ngayon. Kaya tigil-tigilan mo yung palalait mo sa akin. Kundi, isang kuko ko lang. Tigo ka! Paano? Paano nangyari? Hindi na importante ko pa anong mga nangyari, Gabriel. Alam ko nagtataka ka kung bakit ka naging Ravena. Nandito kami ngayon, Gabriel, dahil may gustong sabihin sa'yo si Amang Ravena. Panahon na para malaman mo ang katotohanan tungkol sa pinanggalingan mo. Mulagat talaga bang hindi mo ako titigilan sa kakulutan mo tungkol kay Aramis? Iniisip ko lang ang kapakanan mo. Ang kapakanan nating lahat, hindi natin kilala ang taong yun. Ilang beses ko nang narinig yan at hindi mo na kailangang ulitin pa. Isa pa, kailan ka ba nagkaroon ng karapatan na diktahan kung sino pwede kong kaibiganin? Oo, kakampi ka namin mga mulawin. Pero wala kang karapatan na pagsabihan ako kung ano ang dapat at hindi ko dapat gawin. Umalis ka na, Veronica. Umalis ka na. Tok, tok. Alvina, ako ito, si Niwalum. Angelus.
Gabriel. Alam namin nagiging Ravenna ka rin. At alam kong gusto mo ng sagot sa mga katanungan mo. Oo nga. Sabihin niyo na kasi kung bakit nagiging Ravenna si Gabriel eh. Gabriel, isa kang Ravenna dahil ako ang tunay mong ama. Anong ginagawa mo dito, Mulagat? Babantayan ko si Aviona. Nandito naman ako. Kaya ko siyang bantayan. Gusto kong ako magbantay sa kanya. Ikaw ang bahala. Hindi ka pa ba hinahanap sa inyo? Umuwi ka na kaya sa pinanggalingan mo? Wala na akong uuwian. At wala na o maghihintay pa para sa akin. Kaya ka pala nakikisiksik dito. Hindi totoo yan. Maniwala ka, Gabriel. Ako ang tunay mong ama. At si Rasmus ay iyong kapatid. Isa akong Montenegro. Hindi totoo yung sinasabi niyo dahil ama ko si Lucio. At ina ko si Gisela. Tama ka, Gabriel. Si Gisela ang ina mo. Pero hindi si Lucio ang ama mo. Hindi kita masisisi, Gabriel. Alam kong gulong-gulo ka na. Pero bigyan mo ako ng pagkakataon at ipapaintindi ko sa iyong lahat. Ipaliliwanag ko ang pagkakaroon mo ng pakpak. Paliliwanag ko rin ang mga kakaibang kapangyarihan mo. At ang iba pang kapangyarihang hindi mo pa natutuklasan. Kunin mo ang mga kamay ko, Gabriel. Yakapin mo ang iyong ama. Hindi! Hindi ko matanggap si Veronica. Tapos hindi pa ako nauunawaan ni Itay. Akin, pakiramdam ko. Pakiramdam ko nag-iisa lang ako ngayon eh. Wala akong kakampi. Nandito ako, Anayla. Hindi kita iiwan. Alam mo, Akilus. Nakukonsensya ako. Pakaramdam ko kasi parang wala na akong ginawang tama. Parang ako yung dahilan kung ba't naghihirap silang lahat. Tapos, iniwan mo pa ang puno ng mulawin ng dahil sa akin. Tama na, Arvina. Wala kang kasalanan. Kung mapapatunayan ko lang na si Gabriel ang naghahangad ng kamatayan mo, maiintindihan mo sapat ang dahilan ko kung bakit ko iniwan ang puno ng mulawin. Gabriel, huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Tanggapin mo nang iyong ama para makapagsanib puwersa na tayong apat. Gabriel,
masyado nang matiwasay ang buhay sa Avila. Kailangan na nating wakasan ang maliligayang araw nila. Hindi. Hindi ako sasama sa inyo. Raven naman ang balahibo ko, ang puso ko hindi. Pabayaan niyo na ako. Umalis na kayo! Kahit anong gawin mo, Gabriel, hindi mo kailanman maitatanggi ang katotohanan, anak ko. Hindi. Hindi ako sasama sa inyo. Kailangan niyo muna akong patayin bago ako sumabi sa inyo.